Ating regional news. Tumaas ang inflation rate sa La Union mula 0.8% noong Hulyo sa 1.3% nitong Agosto ayon sa Philippine Statistics Authority. Ang pagtaas ay dulot umano ng mas mataas na presyo ng pagkain, produktong petrolyo at serbisyo sa edukasyon. Ayon kay Malvin Quinto, ang supervising specialist ng PSA La Union, ang pangunahing ambag sa pagtaas ay mula sa pagkain at inuming di alcohol na nasa 43.1%, transportasyon na nasa 38.2% at edukasyon na nasa 14.5%. Kabilang sa mga pagkain nagtala ng pagtaas ng presyo ay isda, kalabasa at saging. Tumaas din ang presyo ng diesel at gasolina. Ang inflation sa edukasyon ay umakyat naman sa 6.3% kasama ang malalaking pagtaas sa antas ng primarya at sekundarya. Bahagya ring tumaas ang presyo ng pabahay, kuryente at tubig. Samantala, bumaba naman ang presyo ng pananamit, kalusugan, libangan at serbisyo sa kainan at akomodasyon. Nananatili namang matatag ang presyo ng ibang produkto. IFM News. IFM News. IFM News.